Guys, tingnan nyo, oh. Kawawa naman yung ibon. Yung nanay nasa labas, yung anak nasa loob ng kulungan. Pumasok kasi dito sa bahay, kaya nadakip ng amo ko. Gusto ko siyang pakawalan. Pero, iniisip ko rin baka pagalitan ako mamaya ng amo ko. Kaya, ayun. Kahit naawa ako sa ibon, wala akong magagawa. Para avoid lang natin yung magagalitan tayo. Kaya hayaan na lang natin. Kawawang nanay na ibon, no? Kawawa talaga. Umiiyak simula kahapon. Kasi nailagay sa labas yung anak niya. Nakita niya, iyak siya ng iyak. Pati yung anak umiiyak din. Kaya yung pinuntahan ng nanay. Sinilagay ng amo ko sa taas ng sasakyan, sa ibabaw ng sasakyan ng madam ko. Umalis sila dito kaya nakapag-take photo ako. Dito ako sa loob ng bahay, hindi ako makakalabas. Saglit lang. MFT. O para maging maaliwalas siya, lalabas ako konti. Okay? Yan po siya, guys. Yan po yung nanay. Umalis yung nanay niya kasi nakita ako na ayun. Pinuksan ko yung glass door. At saka inano ko yung cellphone ko. Inilabas. What if pakawalan ko yung anak niya? Titingnan ko sila. Wait ha, papakawalan ko muna yung anak. Yan na po siya, nilagay ko sa baba. Umalis yung nanay kasi natatakot sa akin. Sige na guys, bye na. Naawa ako sa ibon.